Nasugatan ng driver at sa kanyang tricycle matapos barilin at umano'y hold upin sana ng hindi pa nakikilala mga sospek sa madilim na bahagi ng poblasyon ni Laya Zaragay, Iloilo. Nangyari ang insidente gabi ng Setyembre 16 kung saan galing sa kanilang store ang mga biktima na sina Noel Madera 40 anyos, live-in partner nito na si Christine Sigay 45 anyos at Jake Susan 25 anyos at pauwi na sana sa Pasig City. Ayon sa mga nakasaksi, habang tinatahak na mga biktima ang daan, may dalawang single na motor ang sumusunod sa mga biktima at isa rito ang bumaril at tinangkang kunin ang kanilang bag. Base sa investigasyon ng pulisya, na-recover ang isang empty shell, 50 metros sa pagitan mula sa tricycle at dalawa pang empty shell at fart bullet ang na-recover malapit rito. Posible para sa pulis, nagpaputok ang suspect bilang warning, ngunit umandar pa ang tricycle sa nasabing pagitan at dito na nagpaputok ng 2 beses sa tuluyan na itong huminto na ikinasugat sa Chani Madera at kanang binti naman kay Susal. Sa ngayon mga ka-K5, hindi pa ma-establish ng pulis kung ano ba ang paka ng mga suspect, papatayin niya ba mga biktima o hold upin dahil nagpapatuloy pa ang kanilang investigasyon. Samantala, ang mga biktima ay patuloy pang ginagamot sa ospital. Para sa Network News, mula dito sa lalawigan ng Iloilo, ako si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.